Solido, grabe. Power talaga, power. Solido. Grabe guys. Emotion naman. Hello everyone, and today may bago tayong exhaust para kay R1. It's an SC project, CRT exhaust. Pero bago ko pakita sa inyo, i-sound check muna natin tong existing na exhaust ni R1 para may comparison kayo. So ito guys ang nakakabit kay R1. O, di ba? Bagay sa kanya kasi AR stands for R1. R1 exhaust. Joke, it's an Austin Racing exhaust pero Japix lang to. It's not original, okay? It's just a clone. Malaki yung butas niya. I think it's a 65 outlet and 61 inlet. Ayan. So don't mind this, parang ano to eh. Dumi. Dumikit na plastic yata yan. So yan. So i-demonstrate ko sa inyo. Sound check para makita natin yung difference. Start na natin. Yun. So maingay. Napakaingay guys. Scratchy. Para naman yung difference ng naka AR exhaust versus SC project. So right out of the bat, pansin ko guys, malakas ang backfire ni AR. Malakas, mas malakas ang backfire niya. Siguro dahil maiksi. Totoo. Napakalakas ng backfire ni AR exhaust. AR exhaust, napakalakas ng backfire. Okay guys, so ito yung bago nating exhaust, the SC Project CRT. This is an original exhaust pero nakuha natin siya used na. Ang brand new price niya is more or less 45,000 pesos. Nakuha lang natin siya ng mas mura doon. Ito siya, SC Project. So yung tip niya guys, yung tip niya nagbo-blue as you can see.
And pati yung welding niya, ayan. Yung welding niya, nagbo-blue din eh. Nagbo-blue. Yan ang pagandahan ng titanium exhaust. Nagbo-blue yung welding. From another angle, ayan yung logo niya. SC Project CRT. And this SC Project Titanium is much lighter than the AR exhaust. Yan nakakabit sa atin ngayon. So, let's go. Install na natin. Dalawa lang gagamitin kong tools ngayon. This wrench and this cable tie. So, tinawag siya slip-on kasi isok-sok lang siya rito sa link pipe. Yung headers, yung pipe na nakakonect sa engine block. And then, dito yung kasi yung dating catalytic converter. So, pag tinanggal mo yung catalytic converter, kailangan mo ng replacement na pipe. So, yun tinatawag na link pipe or mid pipe. So para matanggal natin to, madali lang kasi yung bracket niya nandito na sa link pipe. Tatanggalin na natin tong springs to remove this exhaust. Para matanggal natin siya, gagamit tayo ng cable tie. Pasok lang natin dyan sa spring. Takin natin dahan-dahan. Yun. So, syempre, sa kabilang side, ganun din ang gagawin natin. Pasok lang yung cable tie. Pasok dito tong wrench. And then hatakin lang natin ulit. Hatakin lang natin siya pa-forward. Yun. So, kasi ginamit natin kanina, so feeling ko mainit siya. So yun nga, medyo mainit guys. Paglalagay niyan guys, yun lang din. Yan, align mo lang dyan. Pasok mo. Yun. Gamit tayo ng cable tie. Hatakin natin ulit punta dun sa sabitan. Okay. There you go. And then hatak ulit ng wrench with cable tie. There you go. And that's it. Nakabit na natin ang SC Project. Ayun. So ito na guys, ang first start up ni SC Project. CRT Titanium exhaust. Yun. So, may mapapansin ko, mas buo siya ngayon. Mas buo. Mas bilog, mas buo. Mas spacey. Mas spacey siya sa SC Project. Grabe guys, malakas pa rin ang backfire. Sabihin pa rin guys, malakas pa rin ang backfire nya. Same lang, same. Kala ko humina yung backfire sa SC, pero wala, same lang talaga eh. Grabe. Power talaga, power.
Dito nagtatapos ang ating SC project sound check and test ride kay Arwana. And sa mga bago sa channel, please subscribe and hit the notification bell. Sa mga nag-subscribe, thank you so much. Thanks for watching. This is your boy Kenji Motos signing off. Bye.